Patay ang isang lalaki matapos na pagsasaksakin sa Barangay Bunot, Legazpi City alas 10 ng gabi nitong Linggo, Agosto 17. Kinilala ang biktima na si alias Johnny, 42 anyos, residente ng Barangay Biga, Legazpi City, habang ang suspect ay kinilala naman bilang si alias Ron, 41 anyos, electrician, residente ng Barangay Dita, parehong lungsod. Batay sa ulat ng Legazpi City Police Station, magkasamang dumating ang biktima at ang dating asawa ng suspect sa lugar ng insidente. Pagbubuksan umano ng gate ng biktima ang kasama nitong babae nang biglang dumating ang suspect at inandayan ng saksak ang biktima. Sinubukan pa daw na umawat ng babae subalit maging siya ay nagtamo rin ng sugat. Alam ng babae, parang suntukan lang nangyari. Kaya lang nung parang tiningnan niya, kinakausap, nakita na na duguan, maraming dugo. So pinasipay niya, kaya lang yung pagpasipay niya, nagalusan siya sa kanyang kaliwang kamay. Isinugod pa ang biktima ng mga rumesponding tanod sa pinakamalapit na ospital ngunit idiniklara ring dead on arrival ng attending physician. Agad naman na naaresto ang suspect. Batay sa investigasyon natin, dalawa lang yung tama niya dito sa may kaliwa, tapos dito sa likod ng niya, kaliwang likod. So ayon sa doktor, yun ang possible na naging cause ng kanyang immediate na kamatayan. Selos ang sinisilip naman na motibo sa nangyaring pamamaslang. Yun ang nakikita nating motibo. Wala naman kasi dati silang mag-asawa. So siguro nakita niya kagabi kung mga possibly mga nakalipas na. So yun ang nakita natin na walang ibang motibo, rason para niya patayin yung ating biktima. Sa ngayon, nasa kustudiya pa ng mga otoridad ang suspect na nahaharap sa kasong murder. Para sa mga balitang Tatak, Bicol, Mel Moral.